Good morning again! Good morning, good morning! Welcome to my channel. Ngayon ay magluluto na naman tayo ng ibang recipe. Ang ating ilulutuin ay atay ng baboy na may kamatis. So ito ang ating gagayahin na recipe. Nandito na rin ang tamang sukat at saka paraan ng pagluluto. Yan. Atay ng baboy, 2 pipino, 2 kamatis, 2 tangkay ng sibuyas, at saka bawang. Ang mga panimpla: cornstarch, sugar, salt, paminta, sesame oil, cooking wine, and soy sauce. Ang pipino ay nahiwa-hiwa na natin, pati ang green onions, kamatis, at garlic. Gumamit ako ng 2 pipino kasi medyo marami-rami ang ating gagamitin na atay ng baboy. So, depende sa inyo kung gusto nyo. Isa lang. Okay lang yan. Ito ang ating liver. Ito ang ating baboy. Hihiwain natin ang atay ng baboy. So, hihiwain natin siya ng maliliit. Maninipis, I mean. Or maliliit. Ayan, tapos na. At gagawin na natin ang step number 1. Sabi niya dito, hiwain ang atay ng baboy, haluin sa panimplawan. Ang panimplawan ay toyo, alak, cornstarch, paminta. So, lalagyan natin siya ng paminta. 1/4 kutsaritang paminta. So, lagyan natin. Tansyahin na lang natin, guys. Yan. 1/2 kutsaritang alak. 1/2 kutsarang toyo. At 1 kutsarang cornstarch. I-marinate muna natin siya ng 2 to 3 minutes. After 2 to 3 minutes, pakuluan natin siya ng 5 seconds, sabi niya dun sa step. Pakuluin ang atay ng baboy ng 5 seconds, hanguin at patuyuin ang tubig. Ayan, so papakuluan na natin siya ng 5 seconds and then hahanguin ko na ulit. Ayan, nahango na natin at natanggal natin ang tubig. So, dito na tayo sa last step. Lulutuin na natin siya. So, ilagay na natin ang bawang. Ilagay na rin natin ang green onions. Kamatis. At pintuhan natin ng asin. Kunting asin lang po. According to your taste. Lagyan din natin siya ng kaunting tubig. At kunting sugar.
Lutuin muna natin ng 1 minuto. Ilagay na rin natin ang pipino. At ang atay ng baboy. At ilagay na rin natin ang huling panimpla. Toyo na malapot. Wala akong toyo na malapot. Gagamit ako ng toyo. Toyo na hindi malapot. Dagdagan din natin ng konting cooking wine. Kaunting paminta daw. Lagyan na rin natin siya ng cornstarch. Cornstarch na may tubig. At konting tubig. Ayan, hindi yata maintindihan ng aking mga pinagagawa. Lagyan din natin ng konting sesame oil. Kung wala naman kayong sesame oil, okay lang yan. Huwag nyo nang lagyan. And then, lutuin na natin siya. Ayan, kung natimplahan nyo na, takpan natin at hintayin natin na maluto. Haluin natin para appropriate ang pagkakaluto. Para pantay-pantay ang pagkakaluto. Tikman nyo na rin po kung tama ang inyong, kung tama sa inyong panlasa. Okay lang. Hindi siya maalat, hindi rin siya matamlay. Kung sa tingin nyo ay kulang sa panlasa nyo, di dagdagan nyo ng soy sauce or asin. Parang kulang siya ng konti, so dadagdagan ko siya ng soy. Subukan natin kung luto na ba ang liver na to. Parang luto naman na siya. Tatakpan muna natin at hihintayin muna natin siya lulutuin muna natin siya ng maybe 3 minutes pa. After 3 minutes, ayan. Pwede na yata to. Pwede na to. Transfer na natin siya. Ayan! Luto na ang ating atay na baboy na may kamatis at may pipino. Smells good and looks yummy. Kainan na! Try nyo po siyang lutuin. At dyan po nagtatapos ang ating video, ang ating pagluluto ng atay ng baboy na may kamatis. Maraming salamat po sa panunood at huwag sana kalimutan mag-subscribe para happy ang vlogger. Para happy si Inday. At huwag nyo rin kalimutang i-hit ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking videos. Thank you and God bless. Bye-bye!